Ganito po ako gumawa ng sushi. Eto po. Iniwa ko siya pag gano'n. Sushi. Gano'n, Tapos, gano'n. Pahabang gano'n, Ingat kayo sa kamay nyo, hindi mahiwa. Gano'n ang paggawa ng sushi, ha? Niluluto ko na yung sushi. Ito. Ganyan siya. Ganyan. Ngayon, ilalagay niyo siya dito. So, ganyan niyo siya. Ganyan niyo siya. Yan. Ganun po ako maghiwa ng sushi. Ingatan nyo yung kamay nyo na hindi mahiwa. Madali lang naman mag-sushi. Maghihiwa kayo ng maninipis na salmon. Po. Ganito na po siya. Ganito na po yung nahiwa kong salmon. Mamaya tuna naman, Ito ho. Ito na siya. Sushi. Sushi vinegar. Naluto na yung rice na ang ginamit kong rice, Japanese rice. Ngayon, lalagyan ko Mga 1/2 po nito ng cup. Kasi sushi vinegar ang gamit ko. Ito ho ginamit ko. Sushi vinegar. Sushi seasoning. Tapos palalamigin lang po natin. Palalamigin lang po natin. Iwalay nyo. Hintay lang natin lumamig. Hintayin lang po natin lumamig. Ito po yung sushi. Ihiwa tayong tuna, Tuna naman, tuna. Ito po, gagawa naman tayo yung tuna. Hihiwain natin. Hihiwain natin. Ng gano'n. Gano'n naman. Pag ganoon. Kapal nga hiwa ko. Kapal ang hiwa ko sa tuna. Ho. Hiwain lang natin ganito. Tapos ipis natin. Hiwa po ng tuna. Ganoon. Ingatan nyo yung kamay nyo na hindi mahiwa. Po? Okay? Ipis, diba? Yan ang lagay ko. There we go, guys. Ayan nga po, Yan ang aking sushi. Ayan. Gagawa tayo ng sushi rolling, okay? Ito siya. Oh, man. Hinilot na siya. I'm going to roll it. Bumili ako nito. Seaweed. Kailangan kamay nyo malinis, okay? Naghuhugas ako. Kasi iro-rolling natin dito ang seaweed. Yan po. Ganito po siya. Ganon niya po siya. Tapos, kakalat niyo yung kanin.
Ganyan. Okay? Kalat nyo ang kanin. Spread the rice. Spread the rice, okay, guys? Don't forget. Spread the rice. Like that. That's really good. Yan. Spread nyo yung rice, ano? Ganyan. Para ang sarap ng kanin. Ganito. Ganito siya, okay? Ito siya. Ginanyan ko siya. Para makalat. Okay? I-roll nyo ngayon. I-roll nyo. Ano? Marami na nga ito eh. Ayan o. Ayan ang gawa ko. Tapos ganyan siya, di ba? Ganyan. Ayan, ganon nyo siya. Ano? There we go. I'll show you guys. So, sandali lang, ha? Ayun na siya. See this? Ngayon, ihiwain natin. Okay? Ngayon, ihiwain ko siya. Dapat ikanan mo siya. Yung dulo ho, kinat ko. Yung dulo. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ito na ho siya. Ang sushi ko. Yan ang sushi ni Rebecca. Ayan. Gawa naman tayo ng tuna sushi. Tuna sushi, ano? Tuna sushi. Tuna sushi. Tuna sushi naman po. Kanina salmon eh. No? Ayan. Ayan po, ano, ako talaga mahilig sa luto. Marunong po ako magluto ng Japanese food, ng Philippine food, American a little. Okay? Ayan. Nag-spread na, diba? I-spread nyo yun. Muha lang kayo ng isang tuna. Tuna. Isang haba lang yun. Ano, ate? Isang haba lang ang gagawin natin sa tuna na yan, ano? Kasi pagka marami, hindi yan ano. Ayan, ganyan, ano? Tapos, gaganon yun. Gaganon nyo ho.
Kasi ikot nyo yan eh. Iikot nyo yan eh. Iikot nyo. Ano? Ayan. Iikot nyo yan. Ayan na siya. Okay? Yeah. Dali lang. Iwain ko na ano. So easy how to make sushi. You see this? Sushi. If you want to put there inside avocado and sushi, it's good. It's up to you guys, okay? Okay. Like that. Salmon and all. And I make to you huhugas ako ng kamay. I make to you a sushi. Sushi, guys. You put like this, your hands. And then ganun po yun ang sushi naman. Naghugas ako ng kamay. Ano? Ganon. Ganon yun yung sushi. Ayan, ano? Ayan. Ipapatong nyo lang po ito. Sushi. Another. Ulit, ganon. Sushi tuna. Tuna naman. Ayan na. Ayan na. And then, ilagay nyo lang po sa taas to. This will look nice though. Ito na po yung nagawa ko. I hope you like it, guys. This is what I made, guys. Sushi. This is what I made. And sashimi. This is sashimi with wasabi. And po. I hope you enjoy that. Of course, may kikoman. With kikoman. Here. And here. Ayan, with wasabi. Thank you for watching, guys. Bye-bye.